So may there are still Oo. chances of getting into temptation. Wow, At parang hindi ko masabi hindi mo yan. wala tayong magagawa Tapang. ganun talaga. Pero Correct. 'di ba, lagi kong iniisip na hindi, dahil meron tayong pamilya, Yep. yun talaga. Tapos basta I'm just being real lang kasi Oo, totoo. yung mga lalaki na meron din akong kilalang lalaki hindi naman babae. Meron din. Pero mas madami talaga yung nagpapatukso Yep. So, let's just, hindi natin kailangan i-normalize yun para lang sa kalaman nyo, hindi natin dapat i-normalize yun. Pero that's the reality. I'm just saying, kinukwento ko yung realidad. Totoo. O yung totoong nangyayari sa Tama. paligid. Hindi to fictitious or something na nag-iimbento ko. Pwede kayong mag-survey. Diba? So, kasi ako sobrang gala ko Sobrang dami kong kilala. Diba? So, I'm just stating facts dun sa mga nakakasalamuha ko. Tama. Okay.